Yan guys, bagong kabit yung SC project ko na pipe. Sabi ko sa inyo mabilis lang. So first time i-rev natin. Idle muna din rev para marinig natin yung tunog. Tas narinig nyo naman yung bike ko nung gamit ko yung Austin Racing. Ito, I'm sure iba yung tunog nito. So which one do you like better? Paki-comment down below. And simulan ko na yung pag-start. Here we go! Ayan guys, natanggal na yung Austin Racing. Sabit natin yung SC. Paano ba naman? Guys, pakita ko lang yung lumang pipe. Austin Racing carbon. Blue tip. Yung hanggang press gas. Mabot tayo dito sa Silang Cavite kasi wala akong makitang kahit anong shop sa Santa Rosa. So, ito, sobrang traffic yung paakyat. Ito yung road Patagaytay. So, grabe yung traffic even on a weekday. Ayan, hanggang dulo. Video ko bro ah. Sige lang. Pang vlog natin. Huwag din na itanong kung magkano kasi nasabi ko na.
Yan yung sa luma. Okay lang. Lalagay lang yung spring para hindi matanggal habang umaandar. Tigas ba? Para sigurado hindi matanggal. Yan guys, bagong kabit yung SC project ko na pipe. Sabi ko sa inyo mabilis lang. So first time i-rev natin. Idle muna din rev para marinig natin yung tunog. Tas narinig nyo naman yung bike ko nung gamit ko yung Austin Racing. Ito, I'm sure iba yung tunog na ito. So which one do you like better? Paki-comment down below. And simulan ko na yung pag-start. Here we go. Oh, neutral naman. Naka-neutral ba? Yan. Sige. Yan. Neutral sound. Then, rep natin ang konti. Ganda, love it. Parang mas pumupunit to pero comment down below kung anong mas gusto nyong exhaust, Austin Racing or SC Project. Thank you guys.